Good morning guys, good morning mga Uragon, good morning mga beshi, mga bay. Unang lakad. Ayan, ito ang ating title ngayon kasi naglalakad ako umaga. Pagpatagtag ng taba. Unang lakad. Ito ang tinatawag nating unang lakad. Yan. Subukan natin mga ilang araw maglakad-lakad. Medyo mataba na. Kung sa baboy, ano na to, pira na. Ayan. Lakad lang tayo ng konting minuto. Parang exercise tayo tuwing umaga. Ayan. Medyo madilim pa dito eh. Kaya ayan, medyo kita nyo yung aking background. Ayan. Tingnan natin kung may improvement sa paglalakad. Kung bababa ang aking timbang from 78 to 80 yung ko eh. Yung timbang. Pagka bagong kain 80. Pag walang kain 78. Ayan o. Ayan o. Luwanag yung ilaw. Tatapak ko ng ilaw eh. Lingon-lingon tayo, baka mahablot yung cellphone. Mahirap na. Naglakad lang. Nag-vlog. Ayan, nahablutan. Wala, hindi matutuloy ang upload ng video ito. Ayan guys. Ito yung pinakang exercise ko umaga. Unang lakad. Yan. Ito yung title ng aking video, unang lakad sa umaga. Tapos bukas, padalawang lakad. Ayan. Malapit na ako makabalik doon sa opisina. Tama na to, isang ikot, malayo-layo din to. Siguro mga 20 minutes lakad. 20 minutes. Ayos na rin to. Diba? Maaga pa eh. Alas 6 sa 16 ako umalis doon eh. Yan o. Ano pa lang? 6:21. Ayan guys. Malapit na ako. Balik sa opisina. Akalay lakad. Yun. Ito na. Malapit na sa opisina. Konting minuto lang ginawa kong video para di mahaba. Tamad kasi yung mga viewers na manood ng mahabang video. Mahirap pag disikat. Ayan. Malapit na ako. Nakailang nasa 20 minutes din ako naglakad. 20 minutes walking. Ayan. So maraming salamat mga besh, mga bay, mga Uragon. This is only for today. Early morning walking exercise. Ayan. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. Please don't forget to subscribe to my channel ha. Support nyo naman ang channel ko. Wala kasing viewers, walang supporter. Mga supporters natin dyan, shout out sa inyo, mga beshi, mga bay. So hanggang dito na lang. Please don't forget to subscribe. Okay? Maraming salamat. Tapos na ang aking lakad. Unang lakad. Salamat, bye bye.